So yun, good morning everyone, good morning guys. So ngayong araw, ngayong umaga no, kung nakikita nyo, tatlo kami na magkakasunod. Si Sir Javi yung nasa unahan, si Kuya Jaime yung nasa harapan ko. Ganda lang ano. So diba, napakaganda ng view. Tayo po ay palabas na, pauwi na, kasi tapos na yung araw ng training at saka ng swimming. Ito, sa kanila talaga diba? siguro. Training, swimming. So, ayan. Yung nakikita nyo po is yun yung view ng labas, palabas ng Pico de Loro, no? Or So, sa Pico de Loro pala tayo outing. So, team building, outing. Bahala na kayo kung ano gusto nyo itawag. Punta natin dito, may panibagong Under kay development. NMD Javi, NMD Minda, NMD Lisa. So, bali ano tayo lahat 15 pesos. Yun ang pagplano. Pesos talaga. 15 katao tayo na nag-participate, no. Yung iba kasi busy. So, yan na yung pinaka main gate bago dumating doon sa main road. So, yan nakikita nyo na yan na bundok. Sa kanila yan. So, uwi na tayo. Ay hindi, bago pala tayo umuwi, dadaan pa pala tayo ng maghahalo daw eh. So ito papuntang ipopromote na natin Sugbo. Lolo Sugbo, Lolo Batangas? Claros. So, Sugbo, doon Batangas. tayo dadaan, no? Along ano lang yun, along highway. Madadaanan yun pagka palabas ka pa uwi ng General Trias, 13, Nobilita, Tansa. So madadaanan po yun kasi ano lang siya, ito ng Cavite. nasa highway lang siya, no? Gilid lang po siya ng highway. Siguro nasa ano siya, boundary ng Maragol doon siguro siya ng Ternate, no? So napakaganda po ang daanang ito. Napakaganda nung way bago ka makakyat doon sa bundok na yon. Kung nakikita nyo yung bundok dyan sa unahan, yan yung dadaanan natin para makalusot tayo papunta doon sa Maragondon. Kasi galing po tayo ng sa may yung mga pictures natin sa Batangas. doon sa taas, hindi pa na Bye. forward ni Sir Javi. See you on my next video. Hangin ka ba? Papasok na naman tayo sa gitna niyan.